So now let's create our first game. So ano tayo go to file, new project. Gagawa tayo ng isang Flappy Bird clone. Pangalanan natin Flappy Beans dahil yun yung nakuha kong assets. So create project. Ito na ang ating new project. Ngayon dito sa assets folder, gawa muna tayo ng mga folder para maging organized. Gawa tayo ng folder for sprites, for scripts, for audios, for prefabs, and fonts. Ano pa ba? Audios, fonts, then animations. Then i-import ka na i-import ko na dito yung ating sprites. So tong na-download ko medyo hindi siya naka-organize sa player, mga ganon. So ito-drag na lang natin. So ito. Yan, drag natin dito. Then sa Android natin siya gagawin. Head sa build settings, press Android. So kailangan, para makabuild kayo ng Android, kailangan download niyo yung pang-build na pang Android. So switch platform. Hintay tayo ng konti. Ayan na, tapos na. Ang gagawin naman ngayon natin, click natin to, then sa dulo, shift. Ayan, para click lahat. Then, sa filter mode, makikita nyo, gawin nating point. Kasi, kapag naka-bilinear siya, magkakaroon siya ng mga blurriness. So, sa point, pag point, sharp yung image. Then, click override for Android. Then, format, gawin nating RGBA 32-bit. Ginagawa natin yung okay, game. So, start na tayo. So, yung Flappy Bird, yung orientation niya, naka-portrait. So, head sa game. Then, change natin yung orientation niya or yung aspect ratio. Gawin natin 9:16. Basta, naka-portrait. So, gawin natin yung kanyang UI or yung user interface. Yung mga pinipindot. Yung mga buttons. So, right-click dito sa my hierarchy. Head sa UI. Then, canvas. Then, head sa canvas scaler. Tong UI scale mode, gawin nating scale with screen size. Pag naka-constant pixel size tayo, pag malaki yung button natin, halimbawa, malaki edge to edge, then maliit yung screen ng phone na pinag-installan natin ng laro, ang mangyayari ngayon, lalagpas yung button. So, with scale with screen size, mag-a-adjust siya. So, ang gawin natin ngayon, scale with screen size, then match to 1. So, then, rename natin yung canvas to menu para malinaw. Pwede natin siyang i-rename dito. Yan. Click mo lang. O kaya, dito mismo. Now, let's create our first button. Click menu, right click, UI, then button. So, yun yung ating button. Head sa scene. Itong game, ito yung pinaka-preview lang natin. Then sa scene, para i-arrange natin. Now, kung makikita nyo, itong ating rect transform, so nakaganyan siya by default. Ang mangyayari ngayon, pag nilakihan natin yung button ng ganyan, then ni-resize natin, halimbawa 3x4, so mangyayari, hindi siya nag-resize. Diba? So, dagdag pa tayo ng isa pang aspect ratio. Isa ay 10:16. Para makita. So, yun. Pag 9:16, hindi siya nag-a-adjust, di ba? I-adjust ngayon natin sa rect transform. So, click dito. Ang ibig sabihin nito, magi-scale siya sa width or sa X.
x-axis. So, yun. Ngayon, pag kinlik natin yung 10 by 16, yun, nag-adjust siya. So, same lang. Okay, now this will be our play button. Lakihan natin ng konti. Then, sa button, click natin tong arrow na to. Ngayon, may naka-child sa kanyang text. Baguhin natin. Gawin nating play. Yan. Then, sa font size niya, baguhin natin. Lakihan natin. Pwedeng dito natin baguhin or dito, slide lang natin. Yan. Then, best fit para yung nag-a-adjust sa mismong object. So, kung hindi siya naka-best fit, ang mangyayari, ayun, hindi siya nag-a-adjust. So, best fit natin. Then, pangalan natin yung button ng play button. Now, let's change the image of the button. So, head sa button. Then, makikita nyo yung mga components niya. Ito yung image component. Ito yung babagawin natin. Gawin nating ito. Drag natin dito. Yun. So, ang pangit, di ba? Hindi siya naka-scale. Ngayon, tanggalin natin itong text dahil di natin siya kailangan. Click text, then right click, hit delete. Wala na. Then, to, scale na natin. Makikita nyo dito sa lower right, play button, image size, 160 by 74. Ito yung kanyang aspect ratio. Or yung ratio niya. So, baguhin natin. 160. So, yun yung kanyang width. So, yun ang kanyang para maging precise yung kanyang dito, yung ratio ng kanyang size. So, sa right, gawin natin 160. Then, sa height, 74. Ngayon, tong dulo na to, makikita nyo magkakaroon siya ng resize na icon. Hold shift, then drag para ma-preserve yung kanyang aspect ratio. Yan. Then ngayon, gawa tayo ng script for menu. So, right click, create, C# script, then pangalanan nating menu. So, nakapag-create na ako nito. Double click. Ngayon, gagawa tayo ng function na tatawagin ng button kapag napindot natin. Ang gagawin ng play na yun, pag napindot, magbabago siya ng scene. Then, yung scene na yun, yun na yung ating game na Flappy Bird, yung tumatalon, yung pinipindot. Then, gawa tayo ng method, public void. So, kailangan siya public para ma-access sa labas. Public void play. Then, open close parentheses. Then, sabi ko, next, kailangan natin i-access yung scene management or yung scene manager. So, paano ba yon? Dito sa taas ng ating class, itong may mga using, ito yung mga namespaces. So, para magamit, yung namespace, it is a collection of classes. So, using keyword, then, access natin yung Unity Engine dot scene management. So, yun, ma-access na natin yung classes na nandito sa scene management. So, para makapagpalit naman tayo ng scene, access natin yung scene manager dot load scene. Then, open and close parentheses. Makikita nyo dito, meron siyang 1/4. Ito yung mga function overloads niya. Yun yung mga pwede nyong ilagay na arguments. So, sa 1, meron siyang string scene name, then load scene mode. Sa pangalawa, string scene name, then dito naman int scene build index. Ang gagamitin natin ngayon, itong string scene name. So, string siya. Kailangan sa double quotes. Ang gagawin natin ngayon,
pangalan is game. Pero wala pa yung game natin na yun. Gagawin pa lang natin. So, gawin na natin. Itong scene natin ngayon, palitan natin ng name. Gawin nating menu. Then, Control N. Hit save. Control save again. Save natin dito sa my scenes. Pangalanan nating game. Yan. Then, file. Build settings. Add open scenes. So, na-add na yung game natin. So, andyan na yung menu and game. Itong si game, yung string niya, dito, yun. Yung game, ito yung name. Ngayon, lagay na natin yung function doon sa may button. So, balik tayo sa may menu. Double click. Then, click natin yung button. Or, gawin natin dito. Tapos, click to. Then, dito sa may on click, list is empty. Hit natin yung plus button. So, ito. Tumatanggap siya ng object. Dito naman sa menu, ilagay natin yung ating script na menu. So, meron na siya nun. Then, balik tayo sa play button. Hold natin yung menu. Then, drag papunta dito. Yan. So, ngayon, ito yung mga properties ng ating menu. Then, naglagay tayo sa menu object ng menu script. Ito yon. Then, hanapin natin yung method. Ito yung ginawa natin method. Play. So, pag nag-press tayo nito, ang mangyayari, mako-call itong play. Itong ating play na function. So, let's try. Hit play. Then, click natin ito. Yun. So, napunta tayo sa may game. Ito yung ating current scene. So, tingnan nyo to. Nasa menu scene tayo. Then, pag pinindot to, yun. Nasa game scene. So, now nakapag-build na tayo ng simpleng UI. Then, punta na tayo sa main game na natin. So, scenes, game. Dito tayo sa may ating camera. Right click. Click dito sa may hierarchy. Kailangan wala kang nakiklik na ganyan kasi mag-child siya doon. Ayan, wala tayong napipress. Create empty. Ito yung ating magiging player. Then, add component, sprite renderer. Para sa image niya. Then, lagyan muna natin. Ito. Then, pindutin natin itong move tool. Para ma-move siya. Then, sa game, ganyan siya kalaki. Ngayon, papalakihin natin sa player, sa transform niya, yung scale, gawin natin 5, oops, masyado malaki. Gawin natin 2 by 2. So, yun. Medyo pwede na. 2 by 2. Yan. Lagyan natin siya ng physics. So, rigid body. Lagyan natin ng rigid body, 2D. Since naka 2D tayo. Ngayon, pag nag-hit tayo ng play, yun, nalalaglag na siya kasi nagkaroon na siya ng gravity. Next, lagyan natin siya ng box collider para makadetect siya ng mga collision. So, yan. Or gamit tayo ng circle collider. Dahil bilog siya. So, adjust. Yan. So, yun yung collision na detection niya. And then, i-animate na natin siya. Sa scripts, create, new folder, pangalan nating player.
Since maliit lang naman yung game natin, hindi na natin kailangan masyadong organized na, kumbaga deep. Lalagyan natin muna ng parang ganito, game. Kasi nasa game scene, tas lagay yung player. Pwede rin yun. Yun yung gawin natin. Then, new script, player. So, paano ba natin siya mapapagalaw? Si Flappy Bird, ang nangyayari sa kanya, kada pindot mo nung screen, parang nagja-jump, nagkakaroon ng ano. So, ang gagawin natin ngayon, gawa tayo ng public void ng function, public void fly. Yan. Lagyan natin fly. Gawin natin fly. Then, next, initialize muna natin yung mga components niya. So, i-access natin rigid body 2D. Then, pangalan natin RB2D. Then, ito na tayo sa void awake. Para siyang void start, pero mas nauuna siyang ma-call. Halimbawa, itong awake, meron tayong function dito. Mas mauuna munang ma-call yung awake function kaysa dito sa start. Same sila, once lang silang nako-call. So, ngayon gawin natin, dito lagyan natin sa awake yung initialization, yung referencing. RB2D is equals to rigid body, get component, then angle brackets. Angle brackets siya kasi generic type siya. Kumbaga, any type. So, ang gusto nating kunin ay ang rigid body 2D. So, yun lalagyan natin. Then, open and close parenthesis. Then, semicolon. So, yan. Na-access na natin siya. So, ngayon dito sa may fly, ang gagawin natin, RB2D, since may ano na tayo niya, may reference na tayo. Then, para ma-access yung properties niya, use dot operator. Yan, dot. Ang kailangan natin yung add force. Yan. Then, vector2 dot up. Shorthand siya para sa yan, vector2 0 1. So, meaning 0 yung x niya, yung 1 niya, 1 siya, ibig sabihin, pataas. Sa Cartesian plane, pag 1, pataas. Positive 1. Then, gawa muna tayo dito ng public float fly power. Then, times fly power. Yan. Then, paano naman natin siya makokol? So, depende sa atin. Ang gagawin muna natin ngayon ay keyboard. Sa keyboard. So, if input that get key down, then yung key code dot space bar, then copy, cut, then indent natin dyan. Ngayon, lalagay natin tong public void fly sa ating update function. Yung update function, nako-call siya every frame. Halimbawa, yung game natin, 60 frames per second. So, ang mangyayari, 60 frames per second din siya mako-call. Tawagin natin dito yung fly method. Hit save. Then, nakaklik na tayo dito sa player. Drag natin doon yung script. Fly power, okay natin. 200. Then, let's try.
Yun. Kakaroon na siya ng parang jumping. Now, si Flappy Bird, nagfo-forward siya, di ba? So, lagyan natin siya ng ganon. So, access natin yung kanyang transform para mabago yung position. Transform dot pwedeng nating gamitin yung transform dot position. Marami tayong ways para pagalawin siya. This time, last tutorial ko ginamit yung transform dot position. Ngayon, transform dot translate naman. Ayan. Then, tingnan natin ito kanyang mga tinatanggap na arguments or parameters. Pwede natin siyang gamitin interchangeably. Parameters, arguments. So, ito gagamitin natin yung vector 3. So, or gamitin natin yung tatlong ganito. Float x, y, and z. So, sa float x, ang gagawin natin 1 dahil yung i-access papagalitan natin sa 1. So, ang 1 papunta siya sa right. Then next is yung y, 0. Di mo tayo mag-a-add doon. Then sa z, 0 uli. Then semicolon. Ngayon, lagay tayo ng speed natin. Para nababago natin. Public float, movement, speed. So, times movement, speed, times time dot delta time. So, dun sa last tutorial ko, pag wala kang time dot delta time, tapos nasa update, sobrang bilis. So, ito pang normalize ng movement natin. Let's try. Lagyan natin siya ng 1. Ayun. Nag-forward na siya. Pero ang problema, yung camera, hindi pa sumusunod. So, ngayon lagyan natin siya ng background. So, yan. Dagdag tayo ng background para hindi lang siya solid blue. Ngayon ang gagawin natin, right click, then create empty. Pangalanan natin tong BG or background. Then 0, 0 natin siya. Lagyan natin yung Z position sa 1. Malalaman natin kung bakit. Sprite renderer. Then drag natin to. Yan. Then palakihin natin. Halimbawa, ayan, mga 10-10, ganyan. Ngayon, pag nagpunta tayo dito sa game, yung position natin na Z, mahalaga to. Ito yung hierarchy niya. Halimbawa, ginawa natin itong 0. So, nawala yung ating sprite. Sa scene natin, itong 2D, click natin para mag 3D. So, yan, naka 3D siya. Ayan, ito yung ating Z. Pag ginawa natin siyang 1, napupunta siya sa likod. Ngayon, nakikita na yung ating player. Itong Z, pwede natin siyang i-drag. Yun. So, nakita niyo yung ating player. Ayun yung ating player. Ayun. So, kaya siya, natabunan siya eh. Tapos, ito yung camera. Naka-project pa ganun. So, ilagay natin dito sa hulihan. Yan. Para makita. Ngayon, pag nag-play tayo, makikita nyo, yun, po-forward siya. Ang problema naman natin ngayon, yung camera hindi sumusunod. So, parang gagawin natin ngayon, gawa tayo ng script. Camera. Then, C# script. Camera follow.
So, ngayon, hanapin natin yung una natin gagawin, hahanapin natin yung reference para dito sa player game object. Ngayon, game object, dahil type siya ng game object, then name, player. So, yan. Initialize muna natin yung ano niya. Then, sa void start, hanapin na natin yung player. So, para mahanap yun, player is equals to game object dot find. Marami tayong ways para mag-find via tag or via name niya. So, gagawin natin ngayon via tag. Kasi mas mabilis yung tag kaysa dito sa may name niya. Kasi pag dito sa may name niya, mag-i-scan pa siya sa maraming objects. So, dito tatlo lang naman. Pero kung marami na, so, performance-wise, mas maganda yung tag. So, yung tag niya dito, lagyan natin player. Yan. Then, player.gameObject, gameObject.find gameObject with tag. So, yung tag niya, player. So, ngayon, may reference na tayo nitong player niya. Ato player natin. Then, gawa tayo ng function na follow player. Yan. Then, dahil meron na tayong reference kay player, transform that position equals to player dot transform that position. So ngayon yung position niya nung camera natin ay magiging kapareho nung sa player dot transform that position. Then sa void update, lagay natin to follow player. And hit play. So ngayon, nawala, di ba? Kasi pati yung Z niya, yung Z-axis niya ay naging katulad dun sa player. So ang gagawin natin ngayon, transform that position is equals to new vector 3. Then isa-isahin natin player dot transform dot position dot x. Then next yung kanyang y naman, ganun ulit. Copy na lang natin. Then yung z niya, yung katulad lang nung sa ngayon, yung transform dot position niya. Hindi natin babaguhin yung z niya. So transform dot position dot z. Yan. Then let's hit play. Ayun. So nagpa-follow na yung camera. Ang problema natin sa Flappy Bird, hindi nagpa-follow yung hindi tumataas yung sa may camera. So ang gawin natin ngayon, para mangyari yon, i-constrain natin yung kanyang y. Sa main camera, sa script natin sa main camera, gagawin natin, lalagyan natin siya ng public float pos y, pangalan natin pos y, so position y. Ngayon dito press enter. Itong second parameter, palitan natin ng pos y. Yan. Ngayon, itong pos y niya 0. Halimbawa, gusto nating ilipat itong camera. Ganyan. So, match natin. 0.19 dito. Or pwede natin gawin transform that position dot y. Pero ito muna yung gawin natin ganito. So, let's
try. Ngayon, nagpa-follow na siya. I mean, hindi na siya nagpa-follow sa Y. So, ngayon, medyo i-offset natin yung ating camera papunta sa kanan. So, dito, lagay tayo ng public float offset X. Then, dito, plus natin yung offset X. Yan. Then, hit play. Then, pause natin. Increase natin. Gawin natin 0.5. Then, yung camera natin nag-adjust. Gawin natin 2. Yun, nandun na siya sa may gilid. So, 2 gawin natin. By the way, balik natin sa 0. Pag nag-press play tayo dito, then habang nasa play tayo, pag binago natin yung value nito, let's say 10, ganyan. Ngayon, pag nag-unplay tayo, mare-revert yung value niya nung nakaraan. Okay? So, yun, gawin natin 2. Yun, nasa may medyo left side. Nasa may most left side na siya. Ang problema naman natin ngayon, itong background niya, hindi siya nagpa-parallax. Pero meron tayong separate video para sa tutorial sa parallax. Kasi medyo matagal. So, ito na lang gawin natin. Ganito. Okay na muna yan. Ngayon, next natin yung mga pipes. Yung sa Flappy Bird, yung mga pipes. So, create tayo. Create empty. Then, let's call this pipe. Then, dito kay pipe, so, 0, 0 muna natin. Then, negative 1. Dito kay pipe, mag-child tayo ng isang game object. Then, let's call this upper pipe. Then, sprite renderer. Hanapin natin yung sprite na yon. Alin ba dito yun? Ito ba yon? Tama. Ito ba? Ito. Then, gagawin natin, palakihin natin sa may rect tool. Increase natin. Yan siguro. Pwede na yan. Then, let's copy upper pipe. Then, paste. Wait. Control Z natin. I-0-0 ulit natin sa parent niya. Then, let's copy. Paste. Let's call this lower pipe. Then, flip Y. Yan. Then, move tool. Yan. So, ganyan siguro kalaki. Pwede na. Then, dito sa may upper pipe, maglagay tayo ng box collider. Yan. Then, dito rin sa may lower pipe. Yun. Perfect yung pagkakalagay niya. Now, para mataya, tatama tayo dito, 'di ba? So ngayon, ang gawin muna natin yung pag spawn. Gagawa tayo ng spawner ng pipe. First, save muna natin yung pipe as prepubs. Drag natin dito. Yan, nakasave na siya. Pwede na natin tong lagay muna natin siya ng tag na pipe. Then, apply. Pwede na natin siyang i-delete.
Kasi nakasave na siya dito as prefab. So, gawa na tayo ng spawner niya. Create empty. Tawagan natin tong pipe spawner. Yan. Siya yung mag-i-spawn ng mga pipe. So, configure natin dito. So, dito siya. Yan. Yan yung pinaka gitna. So, yung Y niya 3.5. Then, pwede tayo mag-add between. So, tinetest ko muna kung hanggang saan yung maganda. I mean, yung threshold ng ano. So, 3.5 yung gitna. 7, mga 7 yung max. Yan. Mga 7 yung max na pwedeng gawin. Tapos yung minimum, yung lowest, is, let's say, 1.3, 7, and 1.3. Okay? So, gawa tayo ng script. 5. Pipe spawner. Ngayon, i-instantiate natin siya. Marami tayong ways para ma-instantiate siya, mga tricks. So, ito na lang, straightforward yung gagawin natin. Ngayon, gagamit tayo ng timer para sa timing ng ating pag-spawn. Meron akong ginagamit ng timer na enumerator, pero later na sa course ko ipapaliwanag. So, gamit muna tayo sa update function na gagawin natin. So, first, public game object pipe. Ito yung ating i-spawn. Then, gawa tayo ng ating function na pang-spawn. Public void spawn. Spawn pipe. Then, instantiate. Ito yung ating pang-spawn. Then, tumatanggap siya ng tatlong parameter. Yung ating i-spawn, yung pipe. Then, yung ating, so, ganito muna gawin natin. Pakita natin yung silbi ng arguments natin. Game object go. So, ito yung magiging, yung argument ilalagay natin. Then, yung vector tree o yung position ng ating pag-i-spawnan. So, in this case, pipe spawner, yung pipe natin. Oops, ano nangyari? Siguro pwede na yung dito yung initial. Yan. Yan yung initial natin. So, negative 0.64. Declare mo tayo ng new vector 3 negative 0.64 f. Then next yung y 3.1 f. Then next negative 1 yung z. Next yung quaternion rotation niya, hindi man natin siya i-rotate eh. So yung gagawin natin lang quaternion dot identity. Ito yung ginagawa na parang pinaka zero lang, wala kang gagawin. So ayan. Now dito na tayo sa may void update spawn pipe. Then tumatanggap siya ng parameter na game object. Lagyan natin yung pipe. So tingnan nyo ang mangyayari. Ang mangyayari ay magkakaroon tayo ng spam ng pipe. So try natin. Dito sa ating pipe spawner, click nyo. So dito naka-unassigned pa kayo. So click tong circle na to, then hanapin yung pipe, or
Drag yung pipe papunta doon. Kasi pag wala tayong nilagay dyan, none, pag none, magkakaroon tayo ng error na unassigned reference exception kasi nga null siya, hindi alam kung ano yung i-spawn. The variable pipe spawner has been assigned. By the way, sa akin kasi beforehand, na-assign ko na. Sa inyo, wala yan. Kailangan assign yan. Ngayon, inassign na natin. Hit play, magkakaroon tayo ng spam ng pipes. Ayun, ang dami. Kasi nga, 60 FPS. Kung 60 FPS yung game natin, di 60 times siya maggagawa niyan. Maglalag na yung game natin yan. So, ayaw natin gawin yon. Lagyan natin siya ng timing. So, now, gawa tayo ng timer. So, beforehand, hinode ko na siya. So, let's declare public float time before spawn is equals to 1F. So, sabihin to 1 second. Then, sa update, kailangan ubusin natin yung time, di ba? So, time before spawn minus is equals to time dot data time. Itong minus equals na to, ibig sabihin nito, time before spawn is equals to time before spawn minus time dot data time. So, ano siya? Shorthand. Shortcut. Then, if time before spawn is greater than or equal to 0, so ibig sabihin kung umabot na yung time before spawn natin sa 0, spawn pipe. So, mag-i-spawn na to. Then, reset natin yung time. Time before spawn is equals to 1 para ma-reset. Try natin. So, makikita natin dito, 1, 1. So, every second, nag-i-spawn yung pipe natin. Ang kaso lang, yung pag-spawn niya, pangit, di ba? Kasi nasa isang lugar lang siya. So, ngayon, ang gagawin natin, i-move natin kada yung position niya, move. So, para gawin yon, maglagay tayo dito ng public float offset x. So, yan. So, ngayon, dito sa atin, ipa-plus natin itong offset x. So, kada i-iterate siya, magpa-plus. Ngayon, offset x is plus is equals to, let's say, mga 3. Yan. Now, let's try. Yun. So, nag-i-spawn na siya. Ang problema lang, iisa lang. Iisang position lang. Iisang Y lang. So, ang gagawin natin ngayon, i-randomize natin. So, ito yung kanyang Y. Lagyan tayo ng... So, let's try guys. By the way, itong pipe natin kanina, itong lower pipe, palitan natin ng box collider 2D kasi naka-box collider lang siya. Pang 3D yun. 2D tayo. Box collider 2D, okay? Now, hanapin natin yung minimum tsaka yung maximum niya. So, yung minimum, ito, negative 1.27. So, palitan natin tong pinlast natin kasi masyadong lalaki siya. Ma-offset sa screen. So, 1.27 F. Then, maximum niya ay 2.16.
Yan. Now, let's try. Oops. Delete muna natin. I-list siya muna natin. Oops. Siya na lang i-list siya natin yung player natin. Then, delete natin si pipe. Ayun. Oops. Oops, mabalik siya. So, ang gagawin ngayon natin, medyo lakihin natin ng konting-konti. Ayan. Apply, then delete natin. So, natin siya ng konti doon. Yun. Then ngayon naman, lagay tayo ng score. Kada malalampasan niya na pipe. Gagawa tayo ng canvas. Then scale with screen size. Then hindi na natin kailangan tong graphic raycaster kasi hindi naman natin siya itatouch. So remove na natin yan. Then pangalanan natin na score. Alright. Then add tayo ng text. Then dito tayo sa may canvas natin. By the way guys, magkaiba to ha. Ito yung canvas, tong malaki na to. Then itong maliit na to, ito yung ating camera. Mga game objects natin na ano. Ito, game object na UI. So, magkaiba sila. So, pin natin siya sa upper left. Then, ayusin natin. Yan. Color. May natin black. Then, font size, takayan natin. Score 0. Yan. Yan. Then, so gawa tayo ng script for score. Scripts, game, score. Ito ang ating magiging score master. So ngayon, para ma-access natin tong text, kailangan natin i-import ang using Unity engine.ui para ma-hanap natin yung text. Magamit. Then, drag na lang natin. Public text, score text. Yan. So, ang gagawin natin ganito. Drag natin yung script dito. Then, itong text, drag natin dyan. Yan. So, may reference na tayo. Hindi na natin siya ginamitan ng game object.find. Then, declare naman tayo dito ng isang public static int score. So, ang ibig sabihin ng static ay isa na lang siyang unique siya. Hindi siya pwedeng i-instance. Kumbaga, unique na yung static na to. So, now meron na tayong public static int score. Ang ibig sabihin ng static, pwede na natin i-access directly from the class. Hindi na natin siya kailangan i-reference. So, halimbawa, score master dot score.
So, pwede natin siya i-access ng ganyan. Hindi na tulad ng i-reference pa. Score master, master is equals to game object that find, halimbawa, score yung pangalan ng, tama, score. Ito yung object na meron ito. That get component score master. So, igaganyan pa. So, kung naka-static siya, pwede na natin gawin yung score master dot score. Ganyan. Kaya natin siya pwedeng gawin ganon. Kasi itong public static in score na to, unique na siya, the same na siya dito sa score master. So, halimbawa, nag-create tayo ng maraming score master na ganyan. So, nagbago yung value ng score na static across dito, magbabago na rin. Kasi static siya, isa na lang siya, hindi tulad ng hindi static. Kung hindi static yon, pwede magkakaiba yung value nito. Okay? So now, sa pipe natin maglagay tayo ng detection kung nakapunta na ba yung player, nakalagpas na. Game. So create tayo ng bagong script. Let's call this pipe. And then sa prepub na pipe, lagyan natin siya ng isang empty object. Pangalanan natin score point. Yan. Then syempre kailangan natin siya lagyan ng collider. So box collider 2D. Ayan. Then gawin natin is trigger para makakalusot lang tayo. Then add tag, lagyan natin score point. Yan. Then hit apply. Then sa script na to so pangalanan na lang natin siya na score point. Doon natin siya ilalagay. Ayun. Void on trigger enter 2D. Ibig sabihin nito, pag nilagay natin tong score point dito, kada detection ng on trigger ng collision or yung tong on trigger na to, kada makaka-detect siya ng collision, mag-execute yung mga codes dito. So ngayon lagay tayo ng condition. If other dot tag is equals to player, so na-touch nung player. Ang gagawin naman natin, score master dot score plus is equals to 1. Yan. So madadagdagan. Ngayon, update naman natin yung score text. Yung text na yon. So public void, wala pa kasi tayo sa mga ibang advanced na C#. So itong ganito muna yung mga way na ipapakita ko. Public void update score text. Then score text dot text para ma-access natin yung text nito is equals to score dot to string.
Kasi naka-integer siya eh. So, gawin natin siyang toString. Then, ngayon, pwede natin siyang ilagay sa update method, pero bad practice yon kasi sayang yung performance natin. Kasi, nag-update lang naman siya kahit once na lang natin siya i-update. Dito, pwede natin siya dito na lang i-update. So, ngayon, papakita ko sa inyo yung singleton. Oops, wag muna. Sige, wag muna dahil basic pa lang naman. I-reference na lang natin siya. Score master. Then, dito sa may void start. Master is equals to game object that find. So, find naman gamitin natin. Game object that find score. Then, dot. So, ganito siya. Na-find na natin yung game object na score. Eh, di bali nasa game object na tayo. Ngayon, dot get component. Kukunin natin yung component na type score master. Yan. Ngayon, pwede natin siyang i-access. So, ngayon, kada yung collision na player, i-call natin yung master.update score text. Let's try. Kung gagana ba yan. Let's hit play. Oops, hindi siya gumana. Bakit hindi siya gumana? Score point. Oops. Wala yung script. So, add component. Score point. Yan. Then, hit apply para ma-apply sa prefab. Then, delete. Yun. So, na-update siya. Pero nawala yung score text. Yung etong ano niya, score na nakalagay. So, ang gagawin natin, i-concatenate natin. So, dito, lagay tayo ng double quotes para sa string. Score, then, plus. Yan. So, ngayon, yun. Score. Ngayon, paano naman gagawin natin pag nataya? Ang gagawin na natin ngayon, kapag dito tumama sa upper pipe or lower pipe, so lagay tayo ng tag na pipe. Then, hit apply. Ngayon, balik tayo sa may. Ngayon, lagay tayo ng ng function sa player na pag na-touch yung pipe, matataya. So, lagay tayo dito ng public void. Kanina on trigger kasi trigger yung dinedetect. Ngayon naman, on collision. Kasi yung kanina, on trigger siya eh. Ngayon, on collision naman. Kumbaga, yung nagko-collide, solid na siya. Hindi katulad kanina, naka-ghost lang dun sa may score point. So, if other dot collider dot tag is equals to pipe, gawin na natin print
you're dead. So, medyo mahaba-haba na yung ano natin. Yun, you're dead. Ngayon, ang gawin natin, magawa tayo ng public bool is dead. Gawin natin is dead is equals to true. Now, dito, if is not is dead, so kung hindi patay, execute nito. So, indent natin para malinis. Yan. Ano, malinis na. Yun. Kaya na. Ngayon, gawin natin. I-freeze natin ngayon siya. Para magawa yun, itong player natin, dito sa ating body type, gagawin nating kinematic. Tama ba? Kinematic? Or constraint na lang natin. Or just remove the rigid body 2D. Yun na lang. So, para magawa yun, RB destroy natin. So, destroy RB 2D. Yun. So, ngayon, challenge ko sa inyo, kayo nang magpaganda nung ano. Oops, tanggalin mo natin tong type spawner natin dito. So, ang gagawin natin, ang gagawin nyo, kayo na, patigilin nyo yung pipe spawner sa pag-spawn. So, ang gagawin lang naman is, i-access tong is dead. So, if player that is dead, so, is dead, hindi na gagawin to. Spawn pipe. So, yun lang. So, gumagalaw pa rin siya. So, ang gawin natin ngayon, i-static natin yung is dead para mas mabilis na lang na i-access dito sa may pipe spawner. So, public static is bool is dead. So, dito, if player that is dead is not is dead, so kung hindi patay, gawin mo to. Oops. Apps, di natin na i-save. So, akala niya non-static pa rin. So, let's hit start. Ngayon, pag namatay tayo, so, tigil na rin sila. So, mga next videos natin, advanced C# na tayo. So, ito muna, kayo nang bahala magpaganda. So, pahapyaw lang to para masanay tayo sa mga interface ng Unity, sa UI niya, sa flow niya. So, yun lang. Maraming salamat.